Uh, magandang araw po muli sa atin mga sir at welcome back na naman po sa akin channel. At ngayong araw po ay isishare ko po sa inyo ito yung diagram sa pag-install natin ng Domino Honeywell switch sa Rider 150 FI. Yan Ito po yung kanyang diagram niya. Dito po sa part na to, ito po yung wiring ng Honeywell switch. Yan po. At dito naman sa kabilang side na to, ito naman yung wiring ng Rider FI sa kanyang handle switch. Yan po. At dito po sa Honeywell switch, yan, kung napanood nyo na po yung in-upload ko tungkol po dito sa color coding ng Honeywell switch, yan po. Para mas familiarize kayo sa kanya mga wire color coding yan. Panoorin nyo po yung ating video na akin upload nung nakaraan. Yan po. Para po mas maunawaan nyo po yung bawat wire color coding ng ating handle switch ng Domino Honeywell switch. At na-upload ko na rin po yung Rider 150 FI na handle switch wire color coding. Yan po. ah uh, panoorin nyo rin po para mas maunawaan nyo po lalo yung ating uh, diagram dito sa Honeywell switch. Yan po. Yan po. Sa pag-install po ng or paglalagay po ng Honeywell switch sa ating Rider FI yung kanyang uh, switch pagko-convert dito sa Rider FI yan po. Kailangan po nating gumamit ng dalawang mini relay yan po. May kito nyo po sa screen yung itsura ng ating mini relay at saka yung bawat pin ng ating mini relay yan po. Dito po sa pag-install ko nito sa Han Rider FI na Honeywell switch, gumamit po ako ng dalawang relay para sa ating headlight kasi po alam nyo naman po at uh, napaka sela nitong Rider FI kapag nag install tayo ng mga ganitong switch gaya ng Honeywell switch or ano pa bang switch yan yung gaya ng Tide switch yan po. Yan po mga sir at hindi na po natin patatagalin yan po. Dito sa ating Honeywell switch unahin po muna natin dito sa kanya Honeywell switch yan po. Kung may kita nyo po dyan sa ating Honeywell Switch Wire Color Coding, yan po. Sa part ng kanyang starter button, yan po. Meron po yung dalawang wire, yellow with red at saka red with blue, yan po. Para po yan sa ating starter button, yan po. Sa ating horn naman, yan. May may kita po kayong brown black dyan. Yan po yung ating trigger ng ating busina. Tapos yung isa pang wire dyan na red with black, yan po uh, supply po siya ng busina yun. Kaya lang, kumuha siya ng supply sa ating signal light. Yan, sa main supply ng ating signal light. Kailangan nyo pong putulin yun yung galing sa ating supply sa ating signal light na papunta sa ating horn. and Kailangan nyo putulin po yon para mag-separate uh, supply po kayo sa ating busina kasi pag hindi niyo tinanggal yon yung inyong tunog ng busina ay para siyang nagpa-flashing para siyang signal light tit titit-tit gaganon po. Ay lang isip pa nyo po, lalagyan nyo po siya ng panibagong wire para may panibagong supply po siya. Ayan po. At sa kanyang signal light naman, wire, yung red with black, yan yung main supply ng ating signal light. Light, yung brown with green, yan naman yung ating left, ay red signal. Yung brown with white, yan naman po yung ating left signal. Tapos yung brown with red, ito naman yung para sa ating hazard. Ayan po. Sa pag-install po dito sa ating sa ating Red Repi, para gumana po yung ating hazard switch, kailangan po natin ng dalawang diode. Yan po. Ilalagay natin yung diode dito sa red brown, red with, ay brown with red. Yung dalawang red marking sa ating diode, pagsamahin niyo po yun, tapos ilagay nyo sa brown with red. Tapos yung may gray marking, papuntayan sa left and right signal natin. Itatap nyo po doon sa wire natin sa left and right signal. Yan po. Tapos yung sa passing switch natin, yan, may kita yung sa ating passing switch, sa ating dominant switch, may dalawang wire yan, white at saka orange, yan po. Sa ating kill switch, yung sa inaangat natin sa ating kill switch, kapag nakataas yung ating kill switch, meron po siyang dalawang wire yan, yung yellow at saka brown. Kapag nakababa yung ating kill switch, meron din siyang dalawang wire yan, black at saka black with white, yan po, magkaiba po sila up and down po 'yan. May kanya-kanya po silang supply 'yan. Tapos sa ating uh, high and low switch 'yan po. Yung kanyang main supply, yung red with brown, tapos yung low beam niya green, tapos high beam blue. 'Yan po. At di naman dito naman tayo sa Rider FI natin 'yan. Sa wire ng ating handle switch ng ating Rider FI, 'yan po. Unahin natin dito sa kanyang Starter, kung gusto nyo pong ilagay yung ating starter sa uh, Honeywell switch, yan po, pwede po. Yan, yun sa kanyang starter, may dalawang wire sa kanyang stack sa ating Rider EFI. Sa kanyang starter button, meron siyang yellow with red. Yan yung trigger niya sa starter niya. Tapos, orange. Yan po, kumuha siya ng supply sa accessories wire natin sa orange. Yan po. Tapos, sa ating busina, yun may dalawang wire din yan. Yung black with white, yan yung trigger ng ating busina. Yan po. Tapos, kumuha siya ng supply sa orange yan. Positive trigger yung busina ng ating rider FI. Yan po. Sa ating signal light, yan po. Yung main supply ng ating signal light sa ating rider FI, light blue yung kanyang main supply galing sa ating flasher relay. Tapos, yung right signal niya ay light green. Yan po, light green yung right signal. Yung main supply niya, light blue. Tapos yung left signal, kulay black. Yan po. Yung ating accessories wire sa ating handle switch ay kulay orange po yan. Tapos yung park light wire niya, yung sa ating likuran, kulay gray po siya yan. Kulay gray. Yan po. Kapag mag-install kayo ng Honeywell switch, yan po, magiging ano na po yung ating likuran uh, magiging battery operated na yung likurang bahagi yung ating tail light kasi itatap na natin yung gray sa ating orange sa accessories wire yan po tapos dyan sa handle switch nyan yung high beam indicator yan violet po yung high beam indicator tapos yung yellow yan yung high beam natin tapos yung yellow with white low beam tapos yung nagiging supply sa ating headlight yung yellow with black yan po Naka-separate sakit po itong dalawa itong yellow, black at saka yellow with red yan po. May sarili silang sakit yan kapag pinutol natin yan po. Yung yellow with black yan yung supply ng ating low. Yung yellow with green yan yung supply nating high yan po. Ito po ay galing sa ating regulator yung dalawang yan yan po. At dito na tayo sa ating pag-install ng relay sa ating headlight yan po. Kailangan natin ng dalawang mini relay para sa ating high and low ng ating headlight yan po. Kasi nga po, masilan yung ating headlight ng ating Rider FI. Yan po. Dito sa ating dalawang mini relay yan po, may kita nyo sa screen yung, yung posisyon ng bawat pin natin. Yan po. Yan. Dito naman tayo sa isang relay yan po. Yan mga sir. at yung 30 o common natin mini relay yan. Ilalagay natin dito sa ating yellow with red yan. Yan yung supply nating high. Tapos yung uh, 85 natin, yan magkabilang relay yan. Yan yung gagamitin nating ground yan. Ilalagay natin sa black with white yan po. Diyan sa may signal light natin, sa may socket may black with white yan sa kanyang sakit sa saging na light doon yung itap yan yung crown nya yan black with white tapos yung kabilang relay ito yung ating 86 yan trigger ilalagay natin yan dito sa ating <coughs> blue sa ating high beam sa ating dominan wheel switch yan high beam nakasama dito sa ating violet sa ating high beam indicator yan po pagsasamahin natin yan dito sa ating Uh, 86. Yan po. Yan. Tapos yung ating 87A yan po. Ilalagay natin yan dito sa ating yellow. Yan yan. Naputol na natin yan diba. Diyan natin lalagay sa ating yellow. Sa ating high beam. Yan. High beam switch yan. Yan po mga sir. Yan. Tapos yung 87, hindi natin gagamitin yan. Tapos dito naman tayo sa kabilang relay. Yung common naman sa ating kabilang relay, yan, sa number 30 natin, ilalagay natin dito sa yellow with black. Ito naman yung supply ng ating low sa ating headlight. Yan po. Tapos yung kabilang side ng ating relay, yan, sinama natin sa negative, yan. Tapos ito naman kabila sa ating 85, yan, dito sa kabilang relay naman, yan. Ito yung ilalagay natin na sa ating supply ng ating high and low. Ano nga ba yung supply ng ating high and low? Yang Red with brown. Yan po. Ito yung sa ating supply ng ating high and low. Yung red with brown. Yan po. Tapos, itong nakalagay dito, yung kill switch supply. Yan po. Ang ginamit ko lamang sa ating switch, yung sa ating paangat, yung sa ating kill switch. Yan po. Yung kill switch ah... Uh, kill switch supply. Ito yung ating brown. Yan. Ito, ang ginamit ko yung sa paangat, yung kill switch. May dalawang wire yan yung yellow nilagyan sa ating uh, accessories wire yan po yan tapos yung brown yan pinagsama natin yan yung yung red with brown natin pinagsama natin silang dalawa yan para mag trigger yung sa ating relay yan po mga sir tapos yung 87 ay hindi na natin ginamit tapos yung 87 nilagay natin dito sa yellow with white ito naman yung ating low beam yan mga sir, yan po ang connection ng ating relay dito sa ating uh, Honeywell switch. Yan, syempre gagamit tayo ng dalawang diode para sa ating passing light, yan po. Yung dalawang diode natin, yan po, pinagsama natin yung may dalawang black marking. Tapos itong may guhit na white papunta yan dito sa ating relay, yan po, yung may dalawang black marking, pinagsama natin tapos yung sa ating passing light wire yung ating passing light sa ating domino honeywell switch may white at saka orange yan po, yung white nya yan, halimbawa gusto nyo, white yan nilalagay natin sa accessories wire, tapos yung orange dito sa ating diode na pinagsama natin, yan lamang maser yung ating diagram sa ating domino honeywell switch pag-convert dito sa ating Rider FI. Yan po mga sir. At is screenshot nyo na lamang po para po may malinaw na copy kayo. Yan mga sir. Yan, pipicturean ko na lamang po at sasama natin dito sa ating video para mas malinaw nyo may kita yung ating diagram. Yan mga sir. <clears throat> Yan nga po mga sir at itong ating... Yan, dito sa ating, galing sa ating, ano, uh, regulator, itong dalawang ito, yung yellow, black, at saka yellow with red. Yan, 18 volts po yung lumalabas dyan, yan po. Negative po ang, ano dyan, yung supply nya, yan, dito sa ating uh, yellow with red, yan. Negative supply po, 18 volts po yan mga sir, yan. Yan lamang mga sir, at sana po ay may natutunan po kayo or naunawaan dito sa ating Ah uh, video na aking sinishare na sa inyo tungkol dito sa ating Domino Honeywell Switch to Rider FI mga sir. At yun lamang mga sir at maraming maraming salamat sa inyong panonood and God bless po.